The remix of Taoist Dingle Iloilo. One, two, three, let's go! I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you feel the love, but I love all the parts. Your look is heaven, turns to dark. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before you tell me goodbye. DJ Toto Remix. Sometimes you wonder if this fight is worthwhile. The precious moments are all lost in the tide. Yeah, they're swept away, and nothing's what it seems. The feeling of belonging to your dreams. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before you tell me Hey, ka sa music ni DJ Junel Sagaino. Idol. And there are voices that want to be heard. So much to mention, but you can't find the words. The cinematic, the beauty has been when love was wilder than the wind. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before DJ Toto Remix. you tell him goodbye. 1, 2, 3, let's go! Hey, ka sa music ni DJ Junel Sagaino. Idol. Sustansya! Tambalang big sustansya, plus sarap. Cut. The best music. One, two, three, let's go! I know I wrong you here, as if somebody led my hand. Seems I only had to speak my course of plan. Destiny, it guides us all. And by His
UK Eldros Cut. The best music. There was a time some time ago when every sun was spent someday. Oh, someday. Now when the morning light shines in, it only disturbs a dreamland. Where are they? Oh, where are they? I used to thank the Lord when I wake for life and love and a golden sky above me. Hello, Manay Sky. Good evening, Manay Sky. Hello, good evening. Charot! Naka-mirror Manay live ba ito, Shouty. Tay? Hindi naman nag-mirror live. Ako yung nag-ano. Kasi sabi ko, mag-B2B kayo ni Ate Mian kasi hindi ako kakanta. Pagod ako. Grabe Pagod ka. ko. Ang galing, Ano yun? Galing mag-live. Ano yun? Mayroong pangbawi. Akala ko Ano yun? naka-mirror live to kay Tay. Kasi sabi Hindi. niya, i-go live mo yung live niya. Hinihintay ko nga pag tingin ko dun sa pro, wala naman siya. Wala naman siya Ah, kaming live, kaya ako na lang nag-live. Tapos sabi ko kay Ate Mian, yayain ko si Manay Sky, mag-B2B kayo. Kapag hindi si Manay Sky umakyat, ikaw yung kumanta. Ano ba? charot. Parang may kasalanan ako. Bawal, Niyaya bawal ko ba, kasi, ano? niyaya ko kasi yung isa kumanta. Hindi, lalo siyang napaus talaga siya. Mm. Hindi siya pwede pang matagala ng kanta. Kasi Oo. mabilis mapaus kasi nga nagka-diferensya yung lalamunan niya. Pero ang galing niya sana kumanta, no? Gaganda ng kanta niya. Yung mga old song. Galing. hindi siya magaling din yun mag-rap Manay Tres. Hinihintay ko nga yung B2B niyo eh. Naya nga, alam mo pag siya na yung nasa taas, naya na ako. Kaya nga, sabi ko, tingnan mo to, parang hindi niya live. Naya Dapat ko pag nga, siya na yung kakanta. Alive siya kasi andun yung Juwari Wops niya. Naya ako. Hindi talaga Sabi niya kumanta sa- kagabi, ano? Sabi niya sa Sabi- akin, pagalingin ko muna yung lalamunan na Boses niya. Alam mo na. lalamunan niya. Kasi sabi ko, dapat kumakanta ka, mayroon kang luya na katabi kasi mabilis kumate yung lalamunan niya, tapos napapaos na agad siya. Yun, naka 45 minutes din siyang kanta, o paos na, wala na. Tapos tinawagan ko after, wala na talaga boses. Kasi inupaos. Mabilis siya mawalan kasi nga, di ba, dati kakasigaw sa mga staff Oh. na Siguro. na-trigger yung boses niya. Dati lagi ko yung pinapakanta. Kagabi ko lang siya medyo na matagal-tagal narinig. Kasi nga, noon, kasi di ba, yung kayong dalawa nagkanta-kanta, saglit lang. Nung may tao na sa baba, bumaba na siya, di ba? Ngayon, wala siyang Nung nalubat nakikita yung sa baba, cellphone. kaya medyo matagal-tagal. Sabi ko sa kanya, pag nasa Japan ako, ikaw yung mag-live ng channel ko. Ipag-live Mm. niya ako. Bakit? Sa Japan hindi ka makapag-live? Hindi naman ako, hindi ko na madala Walang yung sound wifi? card ko. Ay, oo. Mayroong wifi, kaya lang, makapag-live ako, pero hindi ako makakanta. Mm-mm. Kasi wala akong Pwede naman, no? Pwede naman siya. Siya yung kakanta. May taga-kanta ako. Charo. Oo. May pwede. taga-kanta. Uy, grabe. Kanina straight yung trabaho ko. Magmula alas 10 hanggang alas 4. Ay. Talaga? As in talagang, Walang pahinga? wala akong pahinga Manitres kasi nga nahiya naman ako kasi Grabe. diretso talaga Manitres. Nahiya naman ako magpahinga kasi nga per hour yung bayad niya. Nahiya naman ako magpahinga. Niyaya niya ako kumain. Sabi ko, wag na. Tapusin ko yung ginagawa ko. Akala ko si Manny Tapos- Shining andun din. Wala Ikaw lang siya. talaga? Ha? Wala siya kasi nga hindi na makapunta doon si Manay G kasi malayo na siya. Malapit na dito sa Malayo. akin. Oh, malapit na dito sa akin.
ilang bus lang yung street lang pati. Mm-mm. Na, Ayun. na ako, sabi ko, wow, nanibago ba ako kasi usually nagtatrabaho, nagpapahinga. Parang Mm-mm. sabi ko, nahiya naman kasi ako magpahinga kasi nga per hour yung binabayaran. Syempre, di ba? Oo. Nakakahiya magpahinga na nagbabayad sa'yo na per hour. Ganun pala yung pag per hour, no? Nahiya ka Oo. magpahinga. Pero okay naman, di ba? Oo. Yung pagdating okay na sa, naman. ano na, okay After diretso sa send ng bayad, di ba? Nakakatuwa. Mm-mm. Nakakatuwa yung makita yung pinagpaguran mo. Ganito pala. Tama. Oo. Kung dito yan sa Pinas, isang buwan na yun. Manay Sky, ano? Nakakatuwa. Pero grabe, napagod talaga ako as in. Hindi, Dapat Hindi, kumain ka sa labas. hindi Treat na mo ako yung sarili manitres mo after kumain. ng work. Ay, oo. Bumunta ako ng bayan. Bumili ako ng pagkain, Mm. tapos dito ako sa bahay kumain. So sabi ko, kain ako pagdating ko. Mm-mm. Tama yun. Natawa. May dalawa silang pusa. Ang cute ng pusa nila as in. Di mo Tapos, binidyohan. Hindi, Bawal naiya ba? naman ako. Hindi naman siguro bawal, kaya lang naiya ako maghawak ng Oo. cellphone. Ayos. Kaya sa mga susunod, magpapaalam ako kung pwede ko videohan after ng trabaho. Oh. Ang cute niya, Manay Trust, kasi sunod ng sunod sa akin, binabantayan ako. At least, mayroon kang Parang CCTV. Oo. Oo. Parang siyang CCTV. Ay, nako, nakakatuwa. Pero grabe yung trabaho, no? Oo, grabe. Nasaan Kasi ba? bagong lipat sila. So, parang yung bahay na turnover sa kanila, hindi ganun malinis, hindi ganun kalinis. Kasi dito, pag lumipat ka, wisik-wisik lang na linis yung gagawin na magto-turnover sa'yo. Paano yun na nalaman ni Manay G na merong Siya yung nagtatrabaho doon every Sunday. Oh, talaga? Oo. Ngayon nga, lumipat dito malapit sa akin. Malayo, Iyon. kung malayo yun, kung malapit yung kay Manay G, siya pa rin kasi, Ayos, malapit kasi Explain sa lang. akin. Oo. Kaya tinuro Dito ni Manay siya. Shine sa'yo. Oo. Inano niya Ah, ako kung very gusto good. ko. Kaya lang, hindi naman ako every Wednesday makapunta doon kasi katulad sa 7, alis na naman sila amo, balik sila ng 14. O tapos baka pag nag-stay na sila doon sa kabila, hindi ko alam kung mayroon akong labas o wala. Oo. Sabi ko sa kanya, pag lumabas ako, automatic ako dito sa iyo. Pero pag wala akong day off, yun, di talaga makalabas. Mm-mm. Mabait sila, grabe, hindi ka papakialaman sa ginagawa mo. Talagang Talaga? buwelo talaga Ilan- ako magtrabaho. Ilan tao sa loob ng bahay? Siya lang nandoon kasi yung asawa niya, pagdating ko, umalis na rin kasi may trabaho. Siya lang Walang anak? talaga kasi wala sila. Yun nga, 2 pusa. Pusa. Yung mahilig Pusa ka yun. naman sa mga Oo, ang cute ng pusa mga eh. alaga mo dyan. Kaya hindi ako na-stress sa hindi ako. Kasi usually, pag hindi ka sa pusa, kasi makalat yung pusa, yung balahibo, kakalinis mo lang, may balahibo na naman. So parang, di ba? Kaya lang hindi ako na nasanay na ako na, may ganyan. Kaya okay lang sa akin, parang magaan yung trabaho ko kasi alam ko yung sitwasyon na ganun. Nakakatuwa. Hindi ka naman nanibago. Oo, natuwa ako sa 2 pusa. Ay, sorry. Nahulog ang CP ko. Pag tinamaan yung mga nakakabit kapag tinamaan yung nakakabit sa V8 ko, agad-agad sumasabog. Oo. Nahulog Yung CP pinadala ko. ko na V8 kaya ba, maganda sa kanyang sound, pero sa akin hindi yun maganda. Oo nga, maganda. Maganda yung ng, sa kanya. malinis kumanta pati si Manay Rick. Oo. Maganda yung feedback ng sound sa kanya. Kaya lang sabi niya sa akin, maliit yung screen ng pinakukuhanan niya ng kanta kasi nga sa cellphone lang, hindi niya makita. Galing ako doon kay kumanta ako ng 4 na kanta. Kanino? Kay KCC, Amazing. Tapos, Amazing. tamang-tama, pagbaba ako, nakita ko yung live mo.
Di mo siya kilala. Ah, Di mo siya kilala. talaga? Oo. Lagi ako doon napunta. Yamaki, Nakaapat na kanta thank ka? you for the star. Ah? Nakaapat kang kanta. Oo, nakaapat akong kanta. Yamaki, may galap shoutout. Birahan mo na, Manay Sky. Nakasana si Ate Mian. Sabi niya, tapusin niya lang daw muna yung live niya. Hindi na ako, nag-end live na. Nag-end. Maya. Nakahiga na nga ako eh. Kumakanta ako nakahiga. Wow, Hello, sana all. Konbanwa. Yamaki, next December, we will go to Japan again. Wow. In Nisiko. Nisiko. Kailan? Sa December 19 to January 3. Mahaba-haba. Oo, ano? Sana all. Ayoko nga sumama eh, kaya lang. Sabi ko, kaya mo huwag sasama. Nakakapagod kaya pag sinasama ng amo sisi. Di ba madami ka mo? Madami kayo magkakasama nun? Oo, 3. Pero nandun sila lahat. Buong family. Ah, magkakasama? Buong family ititreat Isang sa room Jollibee. Ha? Tapos ako Isang lang room yung lang. tagaluto. Oo. Buong family, tapos ako lang tagaluto. Kaya pagod pag nandun. Kasi ang kain nila talaga, umaga lunch at saka dinner. Kasi nga, malamig doon. Mm-mm. Yamaki, thank you. Hinahanap ng puso. Kanta na. Ako hindi na ako kakanta. Try natin. Kasi Di ka merong kakanta? bisita dito. Merong bisita dito. Maririnig naman yung Ah, may boses ko na bisita. wala na namang sound. Siyempre, ang pangit, diba? Kapag wala Ah. silang naririnig ng sound. Tapos dito lang ako Oh. sa baba. Kaya, Kaya- sige. Mamaya, sasamahan ka ni Ate Mian. B2B kayo. Sige. Mute na ako, ha? Try ko lang to. Try. 旅行要識福， Try lang. 記住上 Try. Klook。萬零一掃毒行動， Nakahiga na ako nga eh. 獨享888蚊優惠，獨家過千件健康同美容產品任 Kasi 你 masakit 送， yung 快 likod 啲下 ko. 載啦！ Try lang. Try. Manay RTN, halika naman. Oy. Ano kaya to? Pasensya na ating mahal, di naman ako magtataka. Nais ko lamang marinig mo ang bawat nilalamba. Ang puso kong ito ay naalay ko sa iyo. Hindi mo sana mga sinasabi na hindi ko alam. Ulitin mga iba dahil ba isalin. Di malimut, di ko alam to. Di ko alam. Pag-aralan ko muna. Pag-aralan. Pag-aralan. Yamaki, shouty. Try natin to. Practice lang, Yamaki, ah. Kung ano lang yung makita kong kanta. Sis Ang, shout out! Di na pwedeng masisi kung ba't ganito ginapang ko ng natural. Tsaka inakapang ko ng mortal. Nalaban sinugal, ginapang minahal. Katagalan natutunan ko rin tumagal. Tsaka nalang nang inapagdala sa tawag. Ano pang pakalaan pa rin abangan. Kasi nga lang pala parang batang nalabang. Kinalaki ng galingan. Ang galingan kaya nakasanayan. Kung makabuo ng madiin. Di ko na malayo ng palayong narote. Pati ako napapailing mga naniwala. Di ko pwedeng biguin. Di ko pwedeng pakitaan ng bitin. Mga tenga na kayang gustugin ko pa din. Kahit kabisado na kilitin. Alam ko ng mata nagpapantay. Kung paano ko sasaplat. Tsaka nag-aantay. Kung kailan ko tatamlay lahat. Tawain lang wala na makitang mahinaw. Mahinaw man na mangira. Ngalay na mangila. Kasi nga walang pinakitang hindi pamatay. Nung masarap mag-rap. Ang daming nagbago. Mo lang kalalanin. Ano daw? Tapos Jeanette. Laging plakado, pag malap laging planado.
Tayong pasabog, kailangan pang malawak ang sakop. Ikaw din ang tao. Si Ria, shout out. Halika na si Janet. May supli pag di ka madamot. Pagka nauwi na sa walang, ganito pala ito kalala. Kita mo naman ang napala, paano kung hindi kang kung hindi na yung makata, malaki nang nakataya. Marang ano daw, kaya pwede pang babaya, hindi pwedeng puro mamaya. Pagka sa uli mapaya, tuno na parang himala. Babati ni nga, matagal ko na din mong kinapakan ng gawa, di madapang kalita, di mo nakita ang parang maraming pang nandun na puro kilos ang inuuna. Ngayon kita mo naman namumunga, tumutulong na pagkalaming nagkukuha, pero di pa rin nalululat. Tapos nung galiw, wala pa rin binago. Tao pa rin pag humaharap sa tao. Pero pag usapang rap pa, iba-iba to. Lito may bago kang abangan sa tuwing may nilabas na bago. Yun ang ginawa pang bawi, yun ang kikinig palagi. Pwede yung bago ko, yung ina pa rin nabababawan, pero di pa rin natugmagin. Hanapan ko na paunti-unting gumalaw ng pino, hindi nagtatango, ibalin ang laking bunti. Pala may anting-anting sa galing, malayong piting ay naging kambing sa dami ng ninaputan. Hindi mo kilalang kumagalang kanting, yung iba nakalapangan na sa pangalan. Hindi ko gumagawa. Subok na yung laging sinusubok, yung mga nanunubok. Ang sinabing gunggong sa tutok na kami tinunubok. Ano daw? Kalalabas kahit hindi madalas, kalapas ka rin ang palakas sa amin kung kalabas. Charot. Sa usapang Pinas, pasok tayo. Ano? Hindi pa lang ka? Try lang, try. Maglalaro ako sa live ni Manay Tres. Hambog ang sagro ko. Sagro. Para sa iyo. Classmate. Yeah. Tika, nag-aral ka ba? Oo, ulul. Anong course mo? Astronaut. Ba't astronaut? Pupunta ako sa araw. Sa araw, mainot doon na. Gago. Hindi gabi ako pupunta ron. Teka, nagagawin pa ako kanta eh. Okay, game. Hambog ng sagro. Ang hinahanap na kita. Aking nadama. Lubos na bang kilala. Ano naman ang kita. Di ko pala alam to. Di ko pala alam.